So magandang araw po sa lahat. Once again, ito ang inyong for wisho tutorial at may tuturo na naman po tayo ngayon about ito sa mga PLDT home prepaid wifi natin. Kung sino dyan yung mga hindi pa nakapag-open line tulad ng gusto nilang gumamit ng ibang SIM like Globe or TM. Itong tutorial na to swak na swak po para sa inyo. So madali lang naman itong gagawin natin. So simulan na natin. Unang-una, connect muna tayo sa wifi natin. Tapos yung SIM card nyo dun sa sa PLDT home, pakitanggal nyo po yung SIM card niya na smart at ilagay nyo yung gusto nyong SIM, halimbawa yung Globe. Ilagay nyo na agad. Tapos kayo connect doon. And then punta na tayo sa browser natin. Kahit anong browser to. So type natin yung ayan, 192.168.11. Ayan. Login lang tayo ng natin. Sign in lang natin. Tapos skip lang natin to. And then naunang gagawin natin, ayan, naka-globe na ako ngayon eh. Ayan. Siya, di ba? Ayan. So punta tayo ng router. And then configuration management ang i-click nyo. Ayan. Tapos i-browse nyo lang dito yung meron akong i-upload na file sa Google Drive. Lalagay ko yung link sa description. Yung file na yun, ito siya. Teka lang. Ayan. Itong file na yan. Yan yung iba-browse nyo. So, balik tayo. So, pag na-browse nyo yun, i-click nyo lang tong update. And then, magre-reboot yan. Pagkatapos, punta kayo sa internet. Ito. Click nyo tong map settings. Tapos, password natin is 12345 yan. Ang password natin, ulitin ko, is 12345 Lalagay ko rin yun sa description yung password, no? Pagkatapos nun, kiklik nyo lang yung nakalagay pa dito is unlock. So, kiklik nyo yung unlock. Pag unlock nun, magre-reboot na naman siya. And then, tingnan nyo sa dashboard, lalabas na po dito na enable na yung Globe SIM card nyo. So, napakadali lang, di ba? And yun lang. Kung may mga katanungan kayo, lalagay ko po sa description din yung Facebook ko para mag-guide ko po kayo kung may mga iba pa kayong tanong. Okay? So, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, huwag kalimutan mag-like and subscribe. And kung may gusto kayong i-suggest para tutorials natin, comment nyo lang sa comment section. Okay? Yun lang mga ka-oten. At God bless po sa lahat.